I would like to address this question to the LTO. Kung pwede lang, maiba muna ako, Mr. Chairman. Pwede ba nating no apprehension muna for 2 weeks or 3 weeks for the meantime? Habang naghihirap yung ating mga tao, habang lubog tayo ngayon sa kahirapan dahil sa sitwasyon natin, pwede ba yon na may no apprehension, wala munang huli, lalo na sa mga single motor, kasi yun ang ginagamit ng mga parents para sa paghatid sa mga bata sa school, or baka pwedeng bigyan muna natin ng status quo from the office of the LTO? Ma'am, road safety po ito eh. Yung mga ina-apprehend po namin, yung may mga violations. So kung magko-comply po yung mga kababayan po natin at hindi sila gumagawa po ng mga traffic violations, wala po silang problema sa amin sa LTO. Yes, experience lang sa isang tao natin ha. Nadakip yung kanilang truck, wala silang, hindi lang na-renew ang lisensya. I don't know kung bakit umabot ng 1 million ang kanilang penalty. Ibig sabihin, sobrang naghirap ang ating mga kababayan. Tapos, I understand, ASEC, na kailangan talaga nating hulihin ang mga violators. Pero baka pwede magkaroon muna ng 2 weeks lang na status quo for the meantime para at least matuwa naman ang ating mga motorista. Ma'am, yung pong penalty based po dun sa nasabi ninyo na-charge siya ng 1 million. Kolorum po yan. Bus po yan na kolorum. Kaya po ganyang kalaki yung kanyang charges. Ma'am, may batas po tayo. So, yung mga illegal po kasi yun eh. Imagine po natin kung yung sakay niya na-accidented po siya, yung mas malaking problema po yun kasi illegal po siyang tumatakbo sa kalye. So, siguro po sa amin, sa LTO, safety na rin ng mga mananakay natin at safety ng karamihan. Siguro mayroon naman pong mga ibang legal na paraan na pwede po silang maghahanap buhay. Basta po sa amin, hanggat wala naman pong mga violation, nakatutok po ako sa enforcement, ma'am. Kaya yung pagka may mga enforcement po kami na medyo abusado at nagpapahirap, talagang tinatanggal po namin kaagad. Basta po, sumunod lang, wala pong problema sa amin.